Ayan, magandang tanghali mga kabikulana. What's up? Ayan, welcome back sa aking munting channel. Ayan, for today's video, nandito kami ngayon guys sa Impanta, Quezon. Nakarating kami dito, nag-rides kami. Ayan, napakaganda ng lugar. Sobrang nakakatuwa. Sulit naman yung aming biyahe kahit na medyo malayo. Ayan, yan ang ganda ng lugar dito. Kaya sa mga naghahanap dyan ng mapupuntahan ngayong summer, punta na kayo dito. At hindi kayo magsisisi. Napakaganda ng lugar. Ayan. Medyo may dyan. Medyo may music, kaya dito tayo. Alam mo naman, takot tayo sa music. Ayan. Ayan. Napakaganda. Ito, napakaganda nitong balsa, oh. Kaya lang medyo may presyo lang siya. Ayan. 1.5 daw yan. Napakaraming tao. Sobrang napakadaming dayo. Ayan. Ayan, nandun kami sa may gawing ibaba na yun. Sa may gawing dulo na yon. Ayan, nakaubusan kami ng kubo, kaya doon na lang kami sa tent. Yung kubo dito is 500. Then wala siyang entrance, libre siya. Ang babayaran mo lang yung cottage, 500. Tas yung mga tent ba na is yun, tawag dito, 200 daw. Ayan, 200 pwede na rin. Ayan. Napakaganda ng lugar. Aray ko, medyo mabato nga lang. Ayan, masakit sa paa. Ayan. Pero napakaganda ng lugar. Kaya medyo maalog tayo at masakit sa paa yung Pero nagtsinelas ako. Napakaganda ng lugar dito. Ayan, marami nga lang mga music. Sana lang ay hindi tayo maka-copyright. Ayan, hari na hindi tayo maka-copyright. Ayan, napakaraming tao. Ayan, napaka-overlooking pa ng lugar. Ayan, may mga dala lang na lamesa. Katulad nila, nasa lapag lang sila, naglatag lang. Solve na. Ayan. Ayan. Yan ang napakaganda ng tubig, oh. Blue, kulay blue. Sky blue. Oh, diba? Oops. Ayan. Ayan. Oh, kayo na naman yung nandyan? Oh. Kala ko kung sino yung nandyan. Kayo na naman pala. Ayan, oh. Bantayan mo't baka malunod dyan. Yan, napakaraming balsa sa tubig. Ayan na siya. Lola. Yan, ganito kaganda dito, napakalinaw ng tubig. Ayan, oh. Doon sa kabila doon, yun, bawal daw doon, sobrang malalim siguro sa kabila na yun. Ayan, may naman, kaya lang binabawalan mga awan. Ayan, oh, may nakalagay, oh, bawal dito. Siguro sobrang malalim na sa gawin doon.
Malakas kasi agos. Kaya nga. Lalo na kasi pag kami mga iniinom. Tama na. Yan, punta muna tayo doon sa aming destination. Tingnan natin yung mga nagluluto doon kung ano nalagay, nakaluto na ba. Dahil medyo na late na kami nang dating dito. Napakalinaw ng tubig oh. Yan. Mainam pala pag may tsinelas, hindi siya nagtsinelas ako, sobrang sakit sa paa. Ayun oh. Hindi ka basta-basta makakalakad. Sakit sa paa, mabato nga lang. Yan oh. Punta muna tayo dun sa ating mahiwagang cottage. Mahiwagang cottage. Yan. Ba't ba dumidilim? Ano Kyle? Okay ka na? Ayan. Kyle, okay ka na ba? Grabe sigaw. Naririnig ko hanggang dun. Ay. Uy, may batang nagnakaw ng manok. May batang nagnakaw ng manok. Subukan mo. Ganyan mo Magbiro na lang kayo sa lasing, wag lang sa bago. Galing sa ilog. Galit. Kapin! Kapag himay mo pa siya, kunin mo na yung isa. Sa'yo naman. Malakas yung agos nga. At yan nga pala yung aming baon. Ayan, simple lang yan. Pero masasabi mong sobrang saya dahil kahit na simple lang yung mga baon namin, sobrang nag-enjoy kami dahil kasama ko yung mga anak ko. Ayan, manugang ko yan. Ayun si Lexus TV. Pamando-mando lang. Ayan. Ayan, ito nga pala kasama ko yung mga anak ko dito. Ayan, nag-iihaw na sila ng aming kakainin dahil dumating kami dito. Sobrang hapon na talaga, late na dahil kung saan-saan pa kami dumaan. Lahat ng nadaanan namin sa daan, hinintuan namin. Ayan nga pala yung isang anak ko. Pagpasensyahan nyo na ang itsura. At ayan ang baon namin. May baon kaming mangga na hinog at saka yung manok na inihaw. Ayan, tapos ayan yun nga pala yung manugang ko, kasama ko rin yung manugang kong babae, ayun yung apo ko at yung isang apo ko na ayan, inasar nung ama kaya medyo hindi maganda ang itsura. Ayan, tara guys, let's eat! Ayan, maraming salamat mga Kabicolana sa inyo walang sawang panonood sa aking mga vlog. At sa mga hindi pa nga pala nakakapag-subscribe sa ating channel, ayan, pa-subscribe naman at pahit ng notification bell para updated kayo lagi sa aking mga ina-upload araw-araw. Ayan, thank you so much sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, thank you very much. Ayan, maraming salamat guys. See you next vlog. At sana wag kayong magsawang
subaybayan ang ating mga vlog araw-araw. Ayan. Kaya kung kayo ay naghahanap ng mapupuntahan, tara dito na kayo pumunta, libre entrance. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Thank you for watching. See you next vlog mga Kabikulana. Bye-bye!